Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Inaanyahan ko kung buksan bawat isa sa atin ang ating mga kopya ng salita ng Diyos. Sa unang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto, pag-aralan po natin ang ika-15 kabanata, chapter 15, verse 1 hanggang verse 8. Unang Korinto, kabanatang 15, talatang 1 hanggang 8. 1 Corinthians 15, 1 to 8. Ganito po sinasabi sa Tagalog. Ngayon mga kapatid, ipinaalala ko sa inyo ang magandang balita na ipinangaral ko sa inyo, na inyo namang tinanggap, na siya naman inyong pinaninindigan, na sa pamamagitan nito kayo ay ligtas. Kung matatag ninyo itong pinangahawakan, malibang kayo'y sumampalataya ng walang kabuluhan. Verse 3. Sapagkat ibinigay ko sa inyo, una sa lahat, ang aking ding tinanggap, na si Kristo ay namatay para sa ating mga kasalanan ayon sa mga kasulatan, at siya inilibing at muling binuhay ng ikatlong araw ayon sa kasulatan. At siya ay nagpakita kay Cephas, at pagkatapos ay sa 12. Pagkatapos ay nagpakita siyang minsanan sa mahigit na 500 kapatid, na ang karamihan sa mga ito ay buhay pa hanggang sa ngayon, bagaman ang mga iba'y namatay na. Pagkatapos ay nagpakita siya kay Santiago, pagkatapos ay sa lahat ng mga apostol. At sa katapusan, tulad sa isang ipinanganak ng wala sa panahon, ay nagpakita rin siya sa akin. Christianity is unique in many ways. Ang Kristyanismo po ay kakaiba sa maraming aspeto. Hindi po katulad ng ibang mga relihiyon sa mundo, it is the only one that has a message so powerful that God uses to save sinners. Ang Kristyanismo lamang po ang may mensaheng ginagamit ng Diyos upang makapangyarihang iligtas ang mga makasalanan katulad mo at katulad ko. Hindi lang ililigtas, kundi pananatilihin sila hanggang sa katapusan. At ito rin ang mayroong mensahe na sadyang tiyak, sapagkat maging ang kasaysayan ay nagpapatunay na ito ay totoo. The gospel is very essential because not only the individual Christian, but also the entire church stands or falls on it. Paano natin malalaman kung ang isang taong umaangkin siya ay Kristiyano ay totoong Kristiyano? Paano natin malalaman kung ang isang iglesia na umaangkin sila ay totoong iglesia? Sa pamamagitan ng panukat ng Ebanghelyo o ng mabuting balita. Dalawang bagay po yung gusto kong pag-aralan natin mula sa passage na ito. Number 1, the power of the gospel evidenced by consistency of faith. Ang kapangyarihan ng Ebanghelyo na pinatutunayan ng pananampalatayang sumasang-ayon sa mensahe na ito. Pangalawa, the proof of the gospel established by historical events. Ang patunay ng Ebanghelyo na itinitindig o pinatutunayan ng mga kasaysayan. Ito po ay titingnan natin, una, sa talatang 1 at 2, the power of the gospel as evidenced by consistency of faith. Bagamat tayo po bilang mga totoong mananampalataya ay may matibay na paniniwala sa Ebanghelyo ng Panginoong Jesucristo, hindi natin pinaniniwalaan na ang Ebanghelyo mismo ang may kapangyarihan na magligtas sa atin. O ito mismo ang merong kapangyarihan na nagligtas sa atin. Naniniwala po tayo na ang Ebanghelyo, ang mabuting balita, ay dapat ipangaral sa lahat ng tao. Pero hindi po natin inaangkin o tinitindigan na ang pangangaral ay merong kapangyarihan para magligtas ng mga makasalanan kay Kristo Jesus. Kung gusto po nating bigyan ng diin na ito, ang Diyos ang siyang nagliligtas sa pamamagitan ng mabuting balitang ipinapangaral. God is the agent that uses the gospel as means to produce the effect necessary for the salvation
of a sinner. Hindi natin itinataas ang ebanghelyo, hindi natin itinataas ang pangaral sa lugar higit sa Diyos. Ang Diyos ang nagliligtas sa pamamagitan ng ebanghelyong ipinapangaral. Kaya ang Diyos ang nararapat nating itaas. Ang Diyos ang nagliligtas ng mga makasalanan. At ito ang laman ng ating mensahe. Ito ang laman ng ating mabuting balitang ipinapangaral. This is the reason, ito yung dahilan kung bakit si Apostol Pablo nagbigay ng diin doon sa Roma 10, verse 14 hanggang 17, na kailangan may ihayo o mayroong isend na mangangaral. Dahil ang kaligtasan ay gagawin ng Diyos sa pamamagitan ng pakikinig ng ebanghelyo na ipinapangaral. Binasa niyo po yung passage na yon, napakahalaga na mayroong ipadala para mangaral. Dahil ang Diyos ay nagliligtas sa pamamagitan ng pangaral ng ebanghelyo ng Diyos. At ito ay pinatotohanan sa ating passage sa verse 1 and 2. Kung papansinin niyo po, 2 beses na binanggit yung kung I preach to you. Ang ipinangaral ko sa inyo sa verse 1 and verse 2. Therefore, so kung bigyan ng diin, there should be no doubt as to the primacy of preaching even in evangelism. Bagamat naniniwala po tayo hindi natin pwedeng limitahan ang kapangyarihan ng Diyos sa kanyang pagliligtas ng mga makasalanan, kaya niya itong gawin kahit sa pamamagitan ng radyo, kahit sa pamamagitan ng telebisyon, kahit sa pamamagitan ng mga nailathala o na-imprentang mga nakasulat. Ang Biblia ay malinaw na hindi natin pwedeng sabihin hindi nagliligtas ang Diyos sa pamamagitan ng mga pamamarang ito. But the obvious design of God in evangelism is primarily through preaching. Sa pamamagitan ng pangangaral. Pinag-usapan po natin pangangaral dito ay yung live event na katulad nito. But we recognize also na hindi lamang po sa pamamagitan ng pangangaral yung itinakda o sinang-ayunan ng Diyos na pangunahing paraan ng pagpapangalat ng Ebanghelyo, kinikilala rin natin na hindi lahat ng miyembro ng Iglesia ay kayang mangaral. Sapagkat ang pangaral ay malinaw na isang kaloob. Ngayon ang tanong, kung sinasang-ayunan ng Diyos na ang pagpapangalat ng mabuting balita ay sa pamamagitan ng pangaral nito, paano naman yung mga hindi pinagkalooban ng kakayahang mangaral? Paano nila dadalhin ang mabuting balita sa mga hindi baligtas? Isang bagay po yung gusto kong bigyan ng kahalagahan at diin para sa ating lahat. Bringing people to church to hear the preaching of the gospel is an effective form of evangelism. Ang pagdadala ng mga tao sa loob ng iglesia para mapakinggan ang pangangaral ng mabuting balita ay isang mabisang paraan ng pangaral nito o ng evangelism. So huwag po kayong mawawala ng huwag kayong madi-discourage, huwag kayong mapapanghinaan ng loob. Kung naniniwala kayong wala kayong kakayahan na ituro ang mga bahagi ng ebanghelyo o ng mabuting balita sa ibang mga tao nang mayroong effectivity, kasi wala kayong kaloob nito, pwede pa rin kayong tumulong sa pagpapangalat ng ebanghelyo, di lang sa San Pedro, kundi sa mga kalapit na lugar nito, sa pamamagitan ng pagdadala ng mga tao sa loob ng iglesia, lalo na sa panahon ng pagsamba. Lalo na yung mga mahal natin sa buhay. Totoo yan, nire-recognize natin na kahit sa loob ng pamilya, kahit lagi na natin silang kasama, meron po talagang nahihirapang ipaliwanag ang ebanghelyo maging sa mga mahal nila sa buhay. Kung hindi po ninyo magawa ito, dalhin nyo sila sa church. Sapagkat sa church, ipinapangaral ang mabuting balita. Huwag kayong mapanghinaan ng loob. Pag dinala nyo sila sa church, mapapakinggan nila ang ebanghelyo, at habang nakikinig sila ng ebanghelyo, ipanalangin ninyo
ang kanilang kaligtasan. Yun ang pinakamagandang paraan. Kaya hindi natin pwedeng sabihin, wala akong kakayahang mangaral, hindi ako magdadala ng mabuting balita sa iba. Dalhin natin sila sa lugar kung saan ipinapangaral ito. Doon din po sa una at ikalawang talata, makikita natin na binigyan din ni Apostol Pablo ang epekto ng Ebanghelyo. Papansin niyo po sa verse 1, itong Ebanghelyo na ito na ipinapaalala ni Apostol Pablo sa kanila ay kanilang tinanggap, kanilang pinaninindigan, at sa pamamagitan nito, sila ay inililigtas. I would rather say na at sa pamamagitan nito, kayo ay inililigtas. Kesa na sa pamamagitan nito, kayo ay ligtas. Kasi yung ginamit po ni Apostol Pablo sa original ay nagpapakita ng isang aksyon na hindi lang natapos sa nakaraan, kundi ito'y nagpapatuloy hanggang sa kasalukuyan. So, sa pamamagitan ng pagpapaalala ni Apostol Pablo sa kanila ng Ebanghelyo, sinasabi niya lang ay ganito, hindi pwede na ang totoong Kristiyano ay mahiwalay sa Ebanghelyo. Genuine saving faith cannot exist apart from the gospel. Kaya kahit dito, sa verse 1, ipinapaalala ni Apostol Pablo kung ano ang Ebanghelyo sa mga mananampalataya na. Kaya hindi natin pwedeng sabihin na ang Ebanghelyo ay para lamang sa hindi mananampalataya. Kahit dahil dito, malinaw na pinapakita sa atin, ang kausap ni Apostol Pablo ay mga totoong Kristiyano na. Pero nang sabi niya, ipinapaalala ko pa rin sa inyo kung ano ang Ebanghelyo. Si Apostol Pablo rin na nagsabi na ang Ebanghelyo ang kapangyarihan ng Diyos para magligtas sa Roma 1:16. Pero, ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng Ebanghelyo ay hindi lang nagsimula sa kaligtasan. Ito ay dapat nagpapatuloy. Kaya ang buhay ng isang totoong mananampalataya kailangan sumasang-ayon sa mensahe ng Ebanghelyo. Hindi pwedeng sasalungat sa mensahe ng mabuting balita. Kinikilala natin na ang Diyos ay nagliligtas ng mga makasalanan sa pamamagitan ng pangangaral ng Ebanghelyo, verse 1 hanggang verse 2, unang bahagi. Pero, kinikilala rin natin na ang totoong mga iniligtas ng Diyos ay nagpapatuloy sa Ebanghelyo, verse 2, ikalawang bahagi. So, hindi pwedeng paghiwalayin ang Ebanghelyo at ang buhay ng isang mananampalataya. Kaya nga sabi niya po sa Pablo dyan sa verse 2, malibang kayo'y sumampalataya ng walang kabuluhan kung ito'y hindi ninyo pangahawakan. Kung hindi ninyo ito pangahawakan. Dalawang bagay yung gusto kong i-share tungkol doon sa sinabi niya po sa Pablo, kung hindi ninyo ito pangahawakan, kung hindi ninyo pangahawakan ng Ebanghelyo, nananampalataya kayo ng walang kabuluhan o sumasampalataya kayo ng walang kabuluhan. Una, holding fast to the gospel also means living consistently with its teachings. So yung pong mga umangkin na sila po ay ligtas o iniligtas ng Diyos sa pamamagitan ng Ebanghelyo, pero ang kanilang buhay ay kontra sa mensahe nito, ay manlilin lang. Bigyan ko kayo ng example. Ang Ebanghelyo o mabuting balita ay nagtuturo sa atin kung anong ibig sabihin ng biyaya. Ibig sabihin ng biyaya, hindi blessing. Grace. Nagpapakita ng katotohanan na tumatanggap tayo sa Diyos ng mga bagay kahit hindi tayo karapat-dapat tumanggap nito. Kung ikaw ay isang taong naligtas sa pamamagitan ng Ebanghelyo, pero ang buhay mo ay walang biyaya, isa kang sinungaling. Dahil kung iniligtas ka ng Diyos sa pamamagitan ng Ebanghelyo nagtuturo ng biyaya, dapat ang buhay mo ay nagpapakita rin ng biyaya. At ang Biblia ay puno ng mga turo ng Panginoong Jesucristo na nagsasabing ang totoong mananampalataya ay magpapatuloy. Pero meron ding mga taong nagkukunwaring mananampalataya at sila ay ire-reject o tatanggihan ng Panginoong Jesucristo hindi sa panahon na ito, kundi sa huling paghukom.
sa madaling salita, itong mga tao na ito, sobrang galing nilang manlinlang na yung exposure nila o nung uri nila will happen not in this time, but in the judgment day. Basahin niyo po yung Matthew 7, 21 to 23, at saka yung Matthew 25. Ipapahayag ng Panginoong Jesucristo na sila ay hindi totoong Kristiyano, hindi sa panahon na ito na wala pa si Jesus, kundi sa kanyang muling pagbabalik. So nagbibigay ito sa atin ng seryosong babala. Katulad ng sinabi ni Apostol Pablo sa 2 Korinto 13:5, patuloy ninyong siyasatin ang inyong sarili kung kayo nga ay nasa pananampalataya. Dahil baka mamaya, akala lang natin tayo ay nasa pananampalataya, pero hindi pala. Pwede natin linlangin ang tao sa church. Pwede natin linlangin ang tao sa labas ng church. Pero kahit kailan, hindi natin pwedeng linlangin ang Diyos. At darating yung araw na ipapahayag niya sa lahat ng sangnilikha kung sino ang totoong sa Kanya at kung sino ang hindi. Pangalawa, holding fast to the gospel means remaining in the faith until the end. Magpapatuloy hanggang sa wakas. Yun yung sinasabi ko kanina. Ang ginamit ni Apostol Pablo sa original para dun sa salitang save at saka hold fast ay nagpapatunay ng isang nangyari sa nakaraan, ibig sabihin, totoong naganap, pero nagpapatuloy yung kanyang epekto. Merong progression, merong continuation. So what happened in the past is true in the present and will remain true in the future. Sa madaling salita, ang totoong iniligtas ng Diyos sa pamamagitan ng Ebanghelyo ay mananatili sa Ebanghelyo at maging sa huling paghuhukom ay ililigtas ng Diyos sa pamamagitan ng mensahe ng Ebanghelyo. This is the reason we believe that a true convert in Christ will never lose his salvation. Hindi nawawala ang kaligtasan. Dahil ang Diyos, ang agent ng kaligtasan, siya ang nagligtas. At siya ang magpapanatili ng iniligtas na ito maging sa huling paghukom. Basahin niyo po sa Romans chapter 5, verse 9. Doon makikita natin na binibigyan din ni Apostol Pablo na ang kaligtasan natin ay hindi lang merong kasalukuyang aspeto. Pagdating ng huling paghukom, ipapakita pa rin ng Diyos ang kanyang pagliligtas. Sapagkat ang mga totoong niligtas sa pamamagitan ng Ebanghelyo ay ililigtas din ng Diyos sa kanyang sariling poot. At yun yung mangyayari sa huling paghukom. Ikaw ba ay nagpapahayag ng iyong pananampalataya kay Kristo? Kung ang sagot mo ay oo, ang iyong bang buhay ay sumasang-ayon sa mensahe ng Ebanghelyong iyong tinanggap, pinaninindigan, at magliligtas sa iyo sa huling paghukom? Kung ang sagot mo sa tanong na ito ay hindi, sana ma-realize mo, kaibigan, na kung wala ang Ebanghelyong ito, kung hindi totoo ang Ebanghelyong ito, haharap ka sa Diyos. At sa pagharap mo sa Diyos, tatanggapin mo ang buong paghatol ng kanyang puot sa huling paghukom. At doon sa punto na yon, wala nang magliligtas sa iyo. Pangalawang point, the proof of the gospel as established by historical events. Yan po yung makikita natin sa verse 3 hanggang sa verse 8. So, pinakita sa atin, sa first point natin, yung effects of the gospel. That a true believer is one who is saved by God through the gospel and is expected to be preserved by God even during the judgment day through the same gospel. Kaya ganun ka-importante ang Ebanghelyo. Hanggang sa huling paghukom, isa lang ang Ebanghelyo. Isa lang ang mabuting balita. And then he moved on to discuss the grounds of the gospel. Yung basihan ng Ebanghelyo. That it is something that can only be true because the power of the gospel is rooted on historical events that completed God's plan of redemption.
Yung basihan ng ating mabuting balita ay hindi tradisyon. Yung basihan ng ating mabuting balita ay hindi imbento lang ng tao, hindi alamat. Ang basihan ng ating mabuting balita ay nangyayari sa kasaysayan. Hindi na pwedeng ulitin. At wala nang kayang umulit pa. Kaya nga Christianity is the only religion in the world that appeals to historical events for the veracity of its message. Ito lamang po ang umaapila sa kasaysayan para sa katotohanan ng kanyang inaangking mensahe. Wala nang iba. Ang lahat ng relihiyon, umaapila sa sarili nilang imbensyon, sarili nilang alamat. Pero tayo lang ang umaangkin ng katotohanan base sa kasaysayan. So yung kinoconsider po ni Paul dito sa verse 3 na first importance ay yung historical events. Ano yun? The death and the resurrection of Jesus Christ. Ang kamatayan at muling pagkabuhay ng Panginoong Jesucristo. Ang mga pangyayaring itong nangyari sa kasaysayan ay very crucial sa mensahe ng mabuting balita. At hindi natin dapat kalimutan ang isa man dito. The true gospel must always be a balance by equally emphasizing both the death and resurrection of Christ. Nakakalungkot po kasi. Dahil may mga kahit reformed preachers and teachers, when they discuss the gospel, sinasabi nila, ini-imply nila na ang gospel ay yung lamang kamatayan ni Jesus. Bagamat totoo na bahagi ito ng mabuting balita, pero hindi lang yon. Ang mabuting balita ay hindi lang ang katotohanan si Jesus ay namatay. Kasama dito yung katotohanan, siya'y muling nabuhay. Tingnan niyo po yung sinabi ni Apostol Pablo sa 15, verse 14. At sapat kung si Kristo ay hindi muling binuhay, ang aming pangangaral ay walang kabuluhan. At ang inyong pananampalataya ay wala rin kabuluhan. Bakit? Tingnan niyo po sa verse 17 ng chapter 15. Kung si Kristo ay hindi muling binuhay, ang inyong pananampalataya ay walang kabuluhan. Bakit? Kayo'y nananatili pa rin sa inyong mga kasalanan. Now, we need to understand this statement from the point that Jesus, the death of Jesus, was meant to be a substitutionary sacrifice for the propitiation of our sins. Yan po yung magiging paksa ng ating small groups. Sa Romans chapter 3, verse 24 hanggang 25, na ang Panginoong Jesucristo ay nagdanak ng kanyang sariling dugo, hindi lang para pawiin ang ating kasalanan, hindi lang para pawalang sala tayo, yung tinatawag natin sa theology na justification. Si Jesus ay namatay dahil kailangan niyang isatisfy ang batas ng Diyos. Tinatawag natin justice. So, dalawang aspeto. Hindi lang para mapatawad ang kasalanan natin, kundi para mapawi ang puot ng Diyos. Ang totoo niyan, mga kaibigan, kung hindi mapapawi ang puot ng Diyos, walang pagpapawalang sala sa mga kasalanan. Kung hindi masasatisfy ang batas ng Diyos, walang kaligtasan ang sino mang makasalanan. Ito ang ibig sabihin ng mabuting balita. Actually, para mapasabi natin talagang tinanggap ng Diyos ang alay ni Jesus ng kanyang sariling buhay, si Jesus ay hindi nanatiling patay. Si Jesus ay binuhay ng Diyos mula sa mga patay. The resurrection of Christ is the proof that God has accepted His vicarious sacrifice on the cross. Yung alay ni Jesus ay tinanggap ng Diyos at ang patunay nito, nabuhay siya mula sa mga patay. Ang lahat ng nag-imbento o pinuno ng mga reliyon sa mundong ito, nabuhay, namatay, at nanatiling patay. Si Jesus lamang ang nabuhay, namatay, pero hindi nanatiling patay. Sapagkat pagkatapos ng 3 araw, siya'y binuhay muli ng Diyos. Kaya ganyan kahalaga ang muling pagkabuhay sa mabuting balita na ating ipinapangaral. So we must realize that this does not only prove that the gospel is true,
Hindi lang sinasabi nito na totoong ebanghelyo. Sinasabi din ito na ang ating ebanghelyong ipinapangaral ang source ng ating hope o pag-asa. Dahil kung hindi nagbuhay si Jesus, sabi ni Apostol Pablo, doon po sa verse 19 ng chapter 15, we are of all people most to be pitied. Kung hindi totoong nabuhay si Jesus, kasi hindi pinaproblema yung totoong namatay si Jesus, maraming nagpapatunay. Kahit mga hindi Kristiyanong theologians, o hindi yung mga Kristiyanong historians, sinasabi nilang totoong namatay si Jesus. Alam niyo po ang sentro ng usapin, totoo nga bang nabuhay si Jesus? At dyan yung atake ng kaaway, hindi sa kanyang kamatayan, kundi sa kanyang muling pagkabuhay. Kaya paano pinatunayan ni Apostol Pablo na totoong nabuhay si Jesus? Yun po yung makikita natin sa verse 3 hanggang verse 8. Una, he appealed to the testimony of Scriptures. Verse 3 and verse 4. Kung papansinin niyo po, hindi lamang po yung kamatayan at muling pagkabuhay ng Panginoong Hesukristo ang sinabi diyan sang-ayon sa nakasulat o sang-ayon sa kasulatan. Pati yung kanyang paglilibing ay kasama doon sa naisulat sa mga propesiya o sa nakasulat sa kasulatan. Pinapatunayan lang po nito na si Jesus ang ipinangakong Mesyas sa lumang tipan, dahil ang lahat ng ipinangako sa lumang tipan ay nagkaroon ng katuparan sa Kanya. Pati yung Kanyang muling pagkabuhay. Kaya nga yung resurrection o muling pagkabuhay ng Panginoon, yan ang laman ng mensahe ni Pedro. Kung binasa niyo po yung Acts chapter 2, verse 25 hanggang 31, he was appealing to Psalm 16. Sinabi niya si David, tiningnan ng nakaraan ng pagkamatay at muling pagkabuhay ng Panginoong Jesucristo. Ito ring resurrection ang laman ng mensahe ni Pablo. Basahin niyo Acts 26:22-23, sa harapan ni Haring Agripa. Saan umapila si Pablo? Sa kasulatan. Sinabi niya na ang kasulatan ay nangako na may darating na Mesyas. At si Jesus yun, siya'y namatay at muling nabuhay. Lagi magkasama ang death and resurrection of Jesus Christ. Kaya sila, nag-a-appeal sila sa Old Testament Scripture. Yun yung matibay na patunay. Alam niyo tayo, hindi lang tayo nag-a-appeal sa Old Testament Scripture. Kasama yung New Testament Scripture. Kaya kung sila, ang kanilang mensahe ay may mas matibay na pundasyon dahil natupad ang kasulatan sa lumang tipan, yung mensahe natin ay mas matibay sapagkat ang ating mensahe ay luma at bagong tipan. Kumpletong kasulatan. Pangalawa, the Apostle Paul appealed to the fact of the resurrection. Verse 5 hanggang verse 8. So I'll share sa inyo yung quotation from John MacArthur. Sabi niya, just as the heart pumps life-giving blood to every part of the body, so the truth of the resurrection gives life to every other area of gospel truth. The resurrection is the pivot on which all of Christianity turns, and without which none of the other truths would much matter. Without the resurrection, Christianity would be so much wishful thinking, taking its place alongside all other human philosophy and religious speculation. Anong point ni John MacArthur? Simple na. Kung hindi totoo na nabuhay muli sa mga patay si Jesucristo, then Christianity cannot claim exclusivity in the way of salvation. Kung hindi totoong nabuhay si Jesucristo, hindi natin pwedeng ipangaral sa mga tao na si Jesucristo lamang ang paraan ng kaligtasan at wala nang iba. Kaya ganun katindi ang kahalagahan ng muling pagkabuhay ng Panginoong Jesucristo. Kaya lagi itong inaatake ng mga liberal theologians, ng mga atheists, and so on and so forth. Sa Jewish court, 3 witness lang mag-establish na ng veracity ng mga evidence or ng testimony. Alam niyo si Apostol Pablo sa verse 6, ilang eyewitness yung sinabi niya? 500.
So that's more than compelling evidence. Hindi lang 3, 500. Sabi niya nung sinulat niya ito, buhay pa yun. Yung 500 na yun. Kaya ang katotohanan patungkol sa mabuting balita na may kinalaman sa kamatayan at muling pagkabuhay ng Panginoong Jesucristo ay pinatutunayan din ng mga saksi. Hindi lang ito nangyari. May nakasaksi nito. At kasama mismo si Apostol Pablo. Si Lee Strobel, hindi ko alam kung kilala niyo siya, siya ay isang investigative journalist. Dati siyang atheist. Sabi niya, nung sa kanyang pag-search ng salita ng Diyos, ito yung kanyang naging conclusion. Babasahin ko po yung personal testimony niya patungkol sa resurrection. After accumulating so much evidence, I knew it was time to reach a verdict. So I took a yellow legal pad and began summarizing all of the historical data I had encountered during my 21-month odyssey. 21 months siyang nagsaliksik ng salita ng Diyos. I filled page after page after page after page until finally I realized that in the light, ito po yung maganda sa testimony niya, that in the light of the avalanche of evidences that point to so powerfully toward the truth of Christianity, it would require more faith to maintain my atheism than to become a Christian. Yun yung kanya naging conclusion. Na sobrang dami ng ebidensya na nagpapatunay na totoo ang Ebanghelyo, totoo ang muling pagkabuhay ni Jesus. Mas kailangan ko ng maraming pananampalataya para tanggihan ito kaysa ang maging Kristiyano. And he became a Christian. At that moment, I reached my verdict based on the historical data. I was convinced that Jesus not only claimed to be the Son of God, but He also validated that claim by returning from the dead. Ito yung mensahe ng Ebanghelyo meron tayo. Hindi lang siya makapangyarihan dahil totoo sa karanasan natin, siya yung makapangyarihan dahil pinatutunayan ng kasaysayan. Pwede bang maging Kristiyano ang isang tao kung hindi siya naniniwala sa resurrection? Ang sabi niya Apostle Paul sa Romans 10:9. If you confess with your mouth Jesus as Lord and believe in your heart that God raised Him from the dead, you shall be saved. So hindi pwedeng maging Kristiyano ang isang tao na hindi naniniwalang si Jesus ay namatay at muling nabuhay. Yan ang Ebanghelyo na meron tayo. Yan ang Ebanghelyong tinanggap mo. Yan din ba ang Ebanghelyong pinaninindigan mo ngayon? At yan din ba ang Ebanghelyo na magliligtas sa iyo pag umarap ka sa Diyos? Kung hindi ka pa Kristiyano, kaibigan, nag-iisa lamang ang paraan para maligtas ka sa puwat ng Diyos. Yun ay ang panampalatayanan mo, ang Kristo ng Ebanghelyo. Ngayon, hindi mo hihintayin yung pagdating ng huling pag-upo. Hindi mo pwedeng sabihin sa Diyos, "O Diyos, bigyan niyo ako ng 1 minuto, 2 minuto, kikilalanin ko si Jesus." Pag dumating si Jesus, yun na ang huling pag-upo at wala nang pagkakataon pa. Kaya ipinapangaral ang mabuting balita ngayon para makita mo, ma-realize mo na si Jesus ay namatay at muling nabuhay. At yun ang basihan ng ating pag-asa at kaligtasan. Manalangin po tayo. Aming Ama, kami po nagpapasalamat. Pagkat sa inyong salita, isinulat niyo ang mga katotohanan nito. Na Ebanghelyo ay totoo at may kapangyarihan dahil sa pamamagitan nito iniligtas mo kami. Na sa pamamagitan nito nananatili kami at mananatili kaming ligtas maging sa iyong puot sa huling paghukom. Salamat din po sapagkat ang Ebanghelyo ito ay hindi lang totoo dahil naranasan namin o subjective. Ito po ay totoo dahil ito ay objective. Nangyari ito sa kasaysayan, labas sa aming karanasan. Si Jesus ay nabuhay, namatay, at muling nabuhay mula sa mga patay. At ito ang nagpapatibay ng aming pag-asa. Kung meron pa sa amin dito, Diyos na hindi pa Kristiyano, sana makita niya na si Jesus ay nabuhay at namatay at muling nabuhay para bigyan ang tao ng pag-asang mapatawad.
ng Diyos mula sa kanyang mga kasalanan. At ito lamang ang nag-iisang paraan at wala nang iba. Kung sila'y patuloy na tatanggi sa paraan ng Ebanghelyo, tinatanggap lamang nila ang hatol ng Diyos ng kaparusahan. Sa amin po mga Kristiyano na, tulungan niyo po kami, O Diyos, na makita kung gaano katibay ang aming pag-asa. At sana ito yung mag-motivate sa aming pang-araw-araw na pamumuhay, na kami ay mabuhay ng sang-ayon sa mensahe ng aming Ebanghelyo. Kapag ito ay Ebanghelyo ninyo mismo, maging para sa aming mga totoong Kristiyano na. Luwalhatian niyo nga po ang inyong sarili sa mga katotohanan nito sa pangalan ni Jesus. Amen. Awit